Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Marso 15, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, mahigpit na seguridad sa libing ni Governor Roel Degamo bukas, tiniyak po ng mga otoridad. House Ethics Committee imbestigahan na rin ang patuloy na pagsuway ni Congressman Arnolfo Teves na bumalik na sa Pilipinas. Samantala, Representative Barbers naman isinusulong ang pagkakaroon ng Artificial Intelligence Agency ng bansa. Ang Philippine National Police niliwanag naman na 4 lamang ang police security detail na naka-assign kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo sa araw ng kanyang pamamaslang. Ang Philippine Coast Guard naman inilabas ang dokumento na nagpapatunay na mayroong permit to operate ang MT Princess Empress. Samantala, ang Davao City inihahanda na ang tulong para sa Davao de Oro na sunod na nakakaranas ng lindol, pagbaha at pagguho ng lupa. Ang Department of Education Region 12 official naman nasawi matapos na lumahok sa ultra-marathon race sa may Tibuli, South Cotabato. Ayon yan sa organizers ay dumepensa rin. Sa ating po international news, itong pagdami ng mga healthcare workers mula sa may hirap na bansa na nagtutungo sa mas mayayamang bansa lumalala ayon sa World Health Organization. At sa entertainment news naman, South Korean singer na si Sandara Park babalik sa Pilipinas sa buwan ng Abril para mag-host ng Epicon Concert 2023. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inilabas ngayon ng Philippine Coast Guard ang isang dokumento na nagpapatunay na mayroong permit to operate itong oil tanker na MT Princess Empress na lumubog sa karagatan ng Nauhan sa Oriental Mindoro at nagresulta ng pagtagas ng laman nitong industrial fuel na nakakaapekto ngayon sa ecosystem at kabuhayan ng mga residente sa mga apektadong lugar. Ito ay sulangat sa naging findings ng Maritime Industry Authority o Marina na iprinisenta sa isang pagdinig sa Senado. Ang dokumento ay desisyon ng Marina noong Nobyembre 16, 2022 na nagpapahintulot sa pag-amyenda ng Certificate of Public Convenience ng may-ari po ng oil tanker para maisama ito sa kanilang fleet. Ang Certificate of Public Convenience ay ang permita na inisyu ng Marina po para sa mga sasakyang pandagat para sa public use. Matatandaan na sa Senate inquiry, pagdinig ng Senado, sinabi ng maritime industry na walang permita itong MT Princess Empress at hindi dapat na payagang lumayag. Sinabi pa po ng ahensya na 9 beses nang lumayag ang motor tanker nang walang permita bago pa man mangyari ang insidente noong Pebrero 28 kung saan lumubog ang naturang oil tanker sa may karagatan ng Nauhan sa Oriental Mindoro. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang balita. Ang House Ethics Committee iimbestigahan naman ang patuloy na pagsuway ni Congressman Arnolfo Teves na bumalik na sa Pilipinas. Samantala, Congressman Barbers naman ay sinusulong pagkakaroon ng Artificial Intelligence Agency dito sa ating bansa. Alamin pa natin ang kabuuan ng balitang yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Sinimula na ngayong araw ng House Committee on Ethics and Privileges ang investigasyon hinggil sa usapin ng absence without leave o official leave ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves. Ayon kay Co-op NATCO Party List Representative Filimon Espares na siyang chairman din ng komite, sa motu proprio inquiry ay kailangang matukoy kung may violation o paglabag bang ginawa si Teves sa kanyang patuloy na pagliban sa trabaho at para na rin maprotektahan ang imahe ng House of Representatives. Ipinaliwanag ni Espares na ito ay dahil sa mainit ang issue na pinakaharap ngayon ng mababatas, partikular ang pagkakasangkot nito sa umano'y kasong pagbatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pa. Kaya kailangan anyang matiyak na mayroong magagawa ang Kamara bilang isang institusyon. Dagdag pa ni Espares, dadaan ang usapin sa tamang proseso at kung sakali na makita may ginawang paglabag si Teves, maaring irekomenda ang disciplinary action gaya ng
ng suspension o kaya expulsion o dropping from the role o pag-alis sa hanay ng mga kongresista. Binigyang diin ng mababatas na ang pagdinig ng House Ethics Panel ay isang confidential at hindi bukas sa media at sa publiko base na rin sa House Rules. Magugunita na nag-expire o napasa na ang travel authority na ibinigay ng Kamara para kay Representative Teves. Tiniyak naman ni Espares na dadaan sa due process ang nasabing pagtalakay sa kaso ni Congressman Teves. Pakinggan natin ang maikling pahayag ni Co-op NATCO Party List Representative Salimon Espares na siyang committee chairman ng Committee on Ethics. We differ that may violations pa, and then of course to protect the image of the house. So yun lang, we are looking for our quorum this time. Might be suspended the meeting and then hope for other day. Yan ang naging pangayam ni Co-op NATCO Party List Representative Salimon Espares. Kakabantala sa ibang balita, isinisulong naman ngayon ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang pagbuo ng isang departamento na tututok sa artificial intelligence. Ayon kay Barbers, maraming benepisyo ang artificial itong intelligence. Subalit mayroon din itong mga hamon at banta na kailangang bantayan. Sa iniangaying panukala, magtatatag ng isang Artificial Intelligence Development Authority na mangunguna sa pagbuo at pagpapatupad ng isang national AI strategy. Layunin nito na isulong ang research and development sa artificial intelligence, suportahan ang paglago ng artificial intelligence-related industries at linangin ang mga manggagawang Pilipino sa paggamit ng artificial intelligence. Magsisilbi rin itong watchdog o tagapagbantay laban sa mga individual o grupo na gagamitin o gumamit ng artificial intelligence para sa krimen. Kahapon nga nagsimula ang motu proprio investigation ng House Committee on Dangerous Drugs. Kaugnay na dito sa pag-recycle ng mga illegal na droga at ang pagbibigay ng mga reward sa mga asset. Pakinggan natin si Representative Robert Ace Barbers. Ubus-ubus ang droga sa ating kalsada. I hope that DJ Lasso will have the courage to reveal everything he knows and means for the sake of our children and the generations to come. I commend him for coming forward. I assure DJ Lasso of this committee's all-out support and protection, if needed, for anyone who will be willing to reveal the truth and save our nation. In this investigation, as in the past investigations of the committee, we hope to come up with legislations to address the problems that we will discover and plug the loopholes that we ang pahayag ni Representative Robert Ace Barbers. Bondo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay na balita, ang Philippine National Police may paglilinaw daw dito sa mga security detail, PNP or Philippine National Police Security Detail na naka-assign kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo sa araw po ng kanyang pamamaslang. At nasa linya si Bombo Marlene Padjerno. Nilinaw ng Philippine National Police na 4 lamang ang nakatalagang police security detail na naka-assign kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo sa araw ng pamamaslang sa kanya. Ito ay binigyan diin ng pambansang pulisya kasunod ng mga reports na mayroong umanong 5 sa 6 na mga security detail na nakatalaga kay Degamo ang umabsent sa trabaho sa araw mismo ng kanyang pagpatay. Paliwanag ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ang naturang 4 na security detail na Degamo ay magkakarelyebo o nasa shifting schedule. Aniya, noong araw nang mangyari ang naturang insidente ay 2 sa mga ito ang naka-off duty habang isa naman ang nagpaalam na malalate dahilan kung bakit nag-iisa lamang ang security detail na nasa lugar noong mangyari ang naturang pamamaril. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo.
We want to make it clear na 4 lang po yung nakadetail po na PNP personnel kay Governor Digamo at ito po ay reliebuhan, shifting po sila. So nung nangyari po yung insidente nung March 4 po, ay yung dalawa po ay naka-off. Yung isa naman po ay naka-duty at yung isa po ay came in late because he has to attend po ay family gathering during that day. At yun siya naman po ay nagpaalam po nung araw na yon. Meron po tayong pangalan nung 4 po na PNP personnel po na naka-officially detailed po as security personnel po kaya Governor Digamo. At maliban po dyan sa 4 na yan ay meron pa pong mga police personnel na naka-detail naman po as security kaya Mayora at maging doon po sa ibang kapamilya po nila. Kung maalala kahapon ay dapat nahaharap ang Philippine National Police sa mababang kapulangan ng Kongreso upang magpaliwanag hinggil sa umunay sabay-sabay na pagliban ng mga police security detail ni Digamo, ngunit nakansela ang pagdinig nito. Una nang binigyan diin ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na walang mangyayaring cover-up sa kanilang isinasagaang investigasyon ukol dito kasabay ng pagtiyak na tutugisin nito hanggang dulo ang lahat ng sangkot sa nasabing karumal-dumal na krimen. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! Samantala sa karagdagang balita, mahigpit na seguridad sa libing ni Governor Ruel Digamo bukas. Tiniyak niya ng Joint Task Force. May update dyan ang Bombo Radio Bacolod. Tiniyak ng Special Joint Task Force Negros ang mahigpit na seguridad sa libing ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo bukas, araw ng Huwebes. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Major Sinun Pansito III, spokesperson ng Special Joint Task Force Negros, binabantayan ng mga sundalo at pulis ang burol ni Digamo mula sa kanilang bahay sa Dumaguete City hanggang sa dinala ito sa Kapitolyo at hanggang sa pag-uwi nito sa kanyang hometown sa Shaton. Sa libing nito bukas, marami ring sundalo ang magbabantay maliban sa mga nagsasagawa ng checkpoint sa daan. Si Digamo ay ililibing sa tabi ng kanyang mga magulang at kapatid sa Shaton. Samantala, nakadeploy naman ang mga sundalo sa 21 areas sa Negros Oriental kung saan malaki ang konsiderasyon sa 2nd at 3rd District o ang southern portion ng lalawigan upang makonstrict ang galaw ng mga sospek. Batay sa intelligence, naniniwala ang Joint Task Force na hindi pa nakalabas sa Negros Oriental ang 4 na mga sospek sa Digamo assassination matapos mahuli ang 6 sa mga ito. Ayon kay Pansito, hindi basta-basta kundi makapangyarihan ang taong nasa likod ng pagpatay kaya't nandoon ang puwersa ng militar upang sumuporta sa Philippine National Police. Since day one, hindi bitaw sa security, kahit na nag-move, yung from Dumaguete City, ay tuloy-tuloy ang united deployment of the air. Yes, lahat ng areas na ito ay mayroon tayong plan para just to deter, even in fact, very present personnel, whether from the Army or from the Philippine National Police, is a good factor to deter. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Cherry Grace Santillan para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala po si Secretary Garafil tiniyak itong makatotohanang transparent na itong Presidential Office at ang panukalang batas kaugnay sa pagsusulong ng dagdag allowance ng mga grupo ipresenta na ngayon sa plenaryo doon po sa Senado. At nasa linya si Bombo J.C. Galvez. Bombo Gerald, bago isalang sa Makapangyarihan Commission on Appointments na kapanayam ng mga mamamahayag sa Senado, si Press Secretary Cheloy Garafil kung saan kanyang inihayag na magiging makatotohanan at transparent ang Presidential Communications Operations Office o PCOO sa ilalim ng kanyang pamumuno. Anya sila ay magiging makatotohanan at transparent sa kanilang mga articles at mga effort para sa public dissemination at para na rin kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nakatakda na isalang ngayong araw sa Secretary Garafil at nananalangin na sana ay makalusot.
Magugunitan na kinansila noong nakarang linggo ang sanay pagsalang ni Secretary Grapil sa makapangyarihang Commission on Appointment. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Press Secretary Shelley Grapil. Andyan yung we will always try to be truthful and transparent in all our articles, in all our efforts para at least for the public dissemination pa rin, and of course para din sa ating Pangulo. At yan ang bahagi ng payag ni Press Secretary Chelo Carapil. Samantala sa ibang balita naman, pinrefenta na sa plenaryo ng mataas na kapulungan sa pangunguna ni Senate Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulation, Chairperson Ramon Bong Revilla Jr., ang Senate Bill number 1964 sa ilalim ng Committee Report number 40 on an act institutionalizing the grant of teaching supplies allowance for public school teachers. Ang Senate Bill number 1964 ay kahalili ng mga panukalang inihain ni Revilla, Senate Majority Leader Joel Villanueva, Senator Sani Angara, Jinggoy Ejercito Estrada, Mark Villar at Ronald Bato de la Rosa. Ginawa namang co-authors ng panukalang batas sina Senators Robin Hood Padilla at Christopher Bongo. Inieg ni Revilla ng pagsasabatas ng panukalang batas na tinawag din niyang kabalikat sa pagtuturo act ay matagal nang natapos at naaprobahan sa ikatlong pagbasa noong 17 at 18 Congresses. Git ng mambabatas, maraming trabahong mga guro ngunit maliit ang kinikita nila na kung saan ay tumatanggap lamang sila ng cash allowance sa 5,000 pesos taon-taon at hinahati sa 203 days na pasukan para sa 2022 at 2023 school year gaya ng idineklara ng Kagawaran ng Edukasyon. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. Ako po ay nagpapasalamat dahil lahat po tayo sa Senado ay muling sumusuporta upang sa wakas ay maisabatas na ito. I wish to express my heartfelt thanks as all senators signed the committee report. Sinasalamin nito ang nagkakaisa nating adhikain para ipadama ang labis nating pagpapahalaga para sa ating mga guro. It is mandated by no less than the Constitution that the education sector shall have the highest allocation in our budget. Subalit malakas pa rin ang panawagan ng ating mga guro para sa suporta ng Estado. At yan ang bahagi ng payag ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. Kung matatandaan, una ring inihayag na ang kalagahan ng panukalang nabanggit ay nabigyang pansin itong nagdaang pandemya kung saan maraming guro ang hirap na hirap sa kanilang sitwasyon para maitawid ang online classes kabilang ng paghatid ng modules at iba pang learning materials sa kanilang mga estudyante. Kung magiging ganap na batas ang karagdagang teaching supplies allowances, ay otomatikong maglalaan ng pamahalaan ng budget para dito sa pamamagitan ng General Appropriations Act at may sasakayos na ang naturang halaga. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ng mga Pilipino naman, samot-sari ang naging reaksyon sa sinusulong na panukalang batas na naglalayong taasan pa ang araw-araw na sahod ng mga manggagawa. May mga nakapanayam pa si Bombo Kelly Cordero. Samut-sari ang naging reaksyon ng ilang empleyado hinggil sa isinusulong na panukalang batas na pagdadagdag ng minimum wage ng mga empleyado sa pribadong sektor. Ayon kay Ricky Casulo, 42 years old, hindi na kailangan pang taasan ang sahod. Ikinababahala niya kasi nakasabay ng pagtaas ng pagpapasahod ng mga pribadong sektor ay ang mas malala pang pagtaas ng presyo ng bilihin na nararanasan sa bansa. Imposible naman daw anya na mangyari ang panukalang dagdag na 750 pesos sa sahod. At bagamat naniniwala naman siyang posible ang dagdag ng 150, hindi pa rin daw ito sapat. Narito at pakinggan natin ang tinig ni Ricky Casulo sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Ganun tayo eh. Dito ang salary natin, dito ang bilihin. Ngayon, pag magdagdag tayo ng salary, aangat na naman ang bilihin. Dapat ang iba, i-stop yung patangat bilihin. Yun, sana.
Samantala si Louie Mecabani naman, 25 years old, iginiit na malabong mangyari ang dagdag 750 sa pasahod. Aniya, bagamat maganda sana ang panukala dahil sa mataas na gastusin bunga ng inflation, ay hindi siya naniniwalang gagasto sa mga pribadong sektor ng nasabing dagdag na halaga sa sahod. Naniniwala naman siyang maaaring mangyari naman daw ang dagdag 150 pesos. Una na rito matatandaan na naghain ng mga mambabatas ng Makabayan Bloc sa pangunguna ni Representative Arlene Brosas ng House Bill 7568 na nag-uutos sa lahat ng employer sa pribadong sektor na bayaran ng kanilang mga manggagawa ng karagdagang 750 pesos sa pang-araw-araw na sahod upang makasabay ang mga Pilipino sa lumalakas na inflation. Samantala naghain din si Senate President Juan Miguel Zubiri ng panukalang humihiling ng across the board na pagtaas ng 150 pesos sa pang-araw-araw na sahod ng mga manggagawa. Isang panukalang batas na naglalayong taasan ng pang-araw-araw na sahod upang matugunan ang isang family living wage. Inihain ito ni Zubiri matapos ang panukala ng Makabayan Bloc sa House of Representatives na nagtutulak ng 750 pesos across the board pay hike sa buong bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito namang pagkaantala sa pagdating ng bivalent vaccine sa bansa, asahan daw. Iyan po ay ayon sa Department of Health. At ma-report si Bombo Victor Liantino. Asahan raw ang kaunting pagkaantala sa pagdating ng bivalent vaccine sa bansa ayon sa Department of Health. Sa isang press briefing, sinabi ni Health Officer in Charge Maria Rosario Berjere na napasuna ang deklarasyon ng state of calamity noong nakaraang taon. Dahil dito ay kailangan na pumasok sa isang kasunduan ng ating pamahalaan sa pagitan ng mga manufacturers ng bakuna. Dagdag pa ni Berjere, humihingi pa rin sila ng gabay sa Office of the President kung maaari silang pumasok sa kasunduan na immunity from liability at indemnification clauses upang magpatuloy na ang kanilang pakikipagtransaksyon at pakikipag-usap sa mga manufacturer, partikular na sa COVAX facility. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Medyo nagkakaroon lang tayo ng paunting delays because katulad naman ng alam ng ating mga kababayan, yung state of calamity ay na-lift na, and alongside with the state of calamity, may mga kondisyon na kasama yan na hindi na kailangan natin bigyang tugon. Katulad ng mga immunity from liability at saka indemnification clauses na nire-require yan ng mga manufacturers and even with these international agreements. So ngayon, ito lang po ang atin pong hinihingan ng guidance coming from the Office of the President. If we can enter into this agreement with this immunity from liability and indemnification clauses na nakapasok dyan para mag-go ahead ng ating mga transaksyon at pakikipag-usap. Bahagi yan ang naging pahayag ni Vergere. Una nang sinabi ng ehensya na darating ang unang batch ng mga donasyong bivalent vaccine sa bansa sa katapusan ng Marso. Ang bivalent vaccines umano ay mabisang panlaban sa iba't ibang variant ng COVID-19. Kung sakaling dumating na sa bansa ang mahigit 1 milyong dosage ng nasabing bakuna, target namang unahin ng Department of Health na maturukan ang mga vulnerable sector ng ating lipunan. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantalang Davao City naman inihahanda na rin ang tulong para sa Davao de Oro na sunod-sunod na nakaranas ng lindol, pagbaha at gayon din ng landslide. May nakalap pang report ang Bombo Radio Davao. Kasalukuyang pinakikilos ng lokal na pamahalaan ng Davao City ang pagbibigay ng ayuda sa probinsya ng Davao de Oro na nananatili pa ring apektado ng mga kalamidad tulad ng lindol at baha lulan ng masamang panahon sa buong Davao Region. Ayon kay Committee on Finance, Ways and Means and Appropriations Chairperson at Davao City 3rd District Councilor Mirna Daludo Ortiz, nakikipagtulungan na ngayon ang Davao City Council sa Davao City Disaster Risk Reduction Management Office para sa mga kinakailangang rekomendasyon na maihahatid naman sa Committee of Finance ng Konseho. Anya, isa sa mga prerequisites ng pagbibigay ng financial aid sa isang nasalantang probinsya ay ang kanilang opisyal na deklarasyon ng State of Calamity. Matatanda ang unang nagdeklara nito ang mga munisipalidad ng New Bataan at Maragusan matapos ang pananalasa ng magnitude 5.9 na lindol noong ika-7 ng Marso. Habang formal namang
nang naideklara nito lamang Marso 11 ang state of calamity sa buong probinsya ng Davao de Oro matapos ang sunod-sunod na mga aftershocks noong nakalipas na linggo. At ngayon naman ang pagbaha at landslide sa ilang bahagi ng probinsya. So with regards to our financial assistance or whatever form of assistance, this representation will still coordinate with the Davao City Disaster and Risk Reduction Management Office. Ang pahayag ni Committee on Finance, Ways and Means and Appropriations Chairperson at Davao City 3rd District Councilor Mirna Dalodo Ortiz. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo K. Marigulye. Para sa masang radyo ng Pilipinas at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Mayroon naman daw na sawi na Department of Education Region 12 official matapos lumahok sa Ultra Marathon Race doon sa South Cotabato. At ma-report ang Bombo Radio Coronadal. Dumipensa ang mga organizers ng isinagawang Ultra Marathon Race sa bayan ng Lake Cebu, South Cotabato matapos na masawi ang isa sa mga kalahok na opisyal ng Department of Education Region 12. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Mayor Kio Dale Tuan, kinilala nito ang nasawing opisyal na si Peter Van Ang Ug, Human Resources Development Division ng Department of Education. Ayon kay Tiboli Mayor Tuan, si Ang Ug nakalahok sa Ultra Marathon Palaycolo noong linggo ay dead on arrival sa ospital matapos umanong cardiac arrest. Ayon pa sa alkalde, nawala ng malay 10 kilometro pa lamang itinakbo sa 55 kilometer na Ultra Marathon Race ang DepEd official. Ipinaliwanag naman ng alkalde na ang mahigit 100 kalahok sa nasabing event ay may health declaration at pumirma ng waiver. Kumpiyansa naman umano ito sa mga organizers dahil mga marathon runners din ito sa kanilang bayan at alam ang kailangan gawin sa ganitong event. Napag-alaman ng Ultra Marathon Tulay Colon ay bahagi lamang ng ng Festival ng Tiboli at handa din ang muling pagbubukas na nasabing tourist destination sa mga turista. Kasabay nito, nagpabot din ang pakikiramay at ikinalungkot ng mga organizers ng Seslong Festival 2023 Mountain Ultra Marathon Race to Lake Colon ang hindi inasahang pangyayari. Dito pa sa amin sa bayan ng Tiboli po, despite of this what happened, hindi naman po natin lahat kagustuhan po na mangyari ang ganitong scenario yung magkaroon tayo ng casualties. Despite of that, gusto rin po natin na maging safety po lahat ng mga bisita natin dito sa bayan ng Tiboli. And also, we rest assured all of you na magiging lesson din po ito sa mga next pa na mga activity namin na pagbutihan pa po namin yung mga event namin para mas ma-secure yung mga bisita namin. Inyo napakinggan ang tinig ni Mayor Keo Del Tuan ng Tiboli, South Cotabato. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donald Militar. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa buong Bombo International News. Bahala ang World Health Organization o WHO sa pagdami ng mga healthcare workers mula sa mahihirap na bansa na nagtutungo sa mas mga mayayamang bansa. Ito ay sa gitna na rin ng pangangailangan ngayon na mahihirap na bansa para sa mga healthcare workers na nawala dahil sa pagtama na rin ng COVID-19 pandemic. Ayon pa sa UN Health Agency, bago pa man ang pandemya ay tumaas na ang bilang ng mga nurses at iba pang mga healthcare workers na umaalis sa bahagi ng Africa o Southeast Asia para humanap ng mas magandang oportunidad sa trabaho sa mga mayayamang bansa kagaya ng Middle East o sa Europe. At ang oras sa buong kapuluan, 28 minuto, makalipas na po ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Entertainment News. Ang South Korean singer na si Sandara Park babalik raw sa Pilipinas para dito sa isang concert ngayong taon. Kailan kaya yan? May detalye si Bombo Chill Emprido.
Mga kabombo at ka-Star Nation, nakatakdang bumalik ang South Korean singer na si Sandara Park upang mag-host sa isang epicon event para sa legendary 1st Gen, iconic 2nd Gen, powerful 3rd Gen at 4th Gen artist ng Epicon 2023. Ang big event ay mangyayari sa April 1 at inaasahan na libo-libong mga fans ang pupunta para matunghayan ang nasabing mga performance ng kanilang mga iniidolo. Matatandaan noong July 2022, sorpresang bumisita si Dara sa Pilipinas para suportahan si Bam Bam ng GOT7 para sa 2022 K-pop Masters sa Manila at magpakita rin ng kanyang last-minute performance sa show. Pagkatapos ng event ay nagbakasyon si Dara sa Bohol at Subic para makapag-unwind at ma-enjoy pa ang pagstay sa Pilipinas. Samantala, inaabangan naman ng mga fans ni Dara ang kanyang long-awaited concert para sa kanyang solo album. At yan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition ngayong araw ng Miyerkules. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!